Sabi ko dati sa sarili ko, hindi mo na makikipag-collaborate formally sa iba hanggang hindi ko nakakasama itong aking mentor sa isang video. Sa wakas, eto na yun! Napapayag ko na rin siya. Kamusta na kayong lahat? Nandito tayo ngayon sa Panlasang Pinoy pa rin at first ever collaboration ko to. Siyempre pa, sino po ba ang aking i-guest? Kundi yung tao na nagturo sa akin kung paano magluto. Alam nyo, lagi siyang nahuhumaling sa mga Korean novela at balita ko man, panay Korean food na niluluto niya sa bahay. Kaya guys, i-welcome natin ang aking nanay. Ang pangalan niya talaga ay si Mama Cora, pero ang screen name niya, si Madam Coring. O ikaw ay Madam Coring, kamusta na po? Mabuti. Mabuti. Totoo nga ba yung chismis ma? Sabi kasi, ito yung mga balita na nasasagap ko panay Korean novela ka daw dyan Parang hindi ka yata natutulog Baka naman napupuyat ka na parati. Konti lang ang tulog. Konti na natulog. Akala ko konting Korean novela lang. Di ba nga, nung tumawag ako sa'yo, gusto ko sana magpaturo magluto ng isang simpleng Korean food. Pero bago natin gawin yan, okay lang ba na magtanong ako sa'yo? Gusto ko lang i-validate kung gaano mo kakilala yung mga Korean celebrities mo. Okay. Talaga? O sige, ito, meron kaming hinanda Magpapakita ako sa iyo ng letrato. Tapos, sabi mo sa akin, Ma, kung kilala mo nga to, tapos kung isang nobela mo siya napapanood, isang Korean novela mo siya nanonood. Ready ka na? Yes. Kailangan ba yata ng oras para mag-research Hindi na, kilala ko yan. Talaga? Napapanaginipan ko pa yan Talaga? Wow. Diba? Kaya ka-fangirl lang nanay ko. Eto ba? Kilala mo ba yan? Oo, si Yoon Bin yan sa Crash Landing on You. Okay Chamba lang yan, sigurado. Eto, meron pang isa. Dali ako nananalamin lang ako Char. Eto. Kilala ko yan. Si Kim Seon-ho. Kim Seon-ho? Saan yan? Sa Startup. Sa Startup? Okay. Yeah. Mukhang talaga to. Fangirl talaga itong nanay ko. Eto, maghanap lang ako Eto. Medyo mahihirapan ka dyan. Kilala niyo po ba to? Teka, parang ako yung bata pa ako Ganyan ang mukha ko. Ay, nako, nagluloko na tayo dito Si Park Min-young. So What's Wrong with Secretary Kim? Oh, wow! Galing naman! Naniniwala na ako, pero pinaka-last na kasi nagugutom na ako. Gusto ko nang magpaturo sa inyo magluto ng Korean food. Ito na lang. Teka lang, parang familiar din to Ako naman yung nakigaya sa kanya. Ito sino po yan? Kilala ko yan. Si Park Seo-joon. Galing Saan po siyang nobela Sige nga. Sa What's Wrong with Secretary Kim. Ang galing na. Sayo-sayo naman. Certified Korean novela pa na talaga kayo Hindi na ako magdadaw. Kayo na. Pero alam niyo, nagugutom na ako ang in-email nyo sa akin, yung ingredients lang ng lulutuin. So, ito yung mga ingredients mo. Prepare ko na po. Ano ba yung pangalan ng lulutuin natin na Korean dish? Gion Pancake. So, ready ka na ba? Para turuan ako. Turuan mo na rin kami. Sure. Pagkatapos ng question and answer portion, napagod yata si Mama kakatayo. Sumakit yung tuhod. So, nag-request muna siya ng 15-minute break. Siyempre naman, di ba, kailangan niya magpahinga. Buti na lang. Ito na yung aking pinsan. Always to the rescue. May intermission number pa. Ma, ito na. Ready na ako. Sabi mo kanina, ready ka na. Tara na, turuan mo na ako. Tuturuan mo na ako Magluto ng Gion. Tama ba, Gion? Gion. Okay. A thinly sliced potato. Itong zucchini. Okay. So, patatas at zucchini. Carrots. Tapos may carrots pa. Okay.
Ito kasing mga ingredients na to, in-email sa akin ni Mama, kaya na-prepare ko na. Etong bell pepper, Bell pepper. Okay. spring onion, Lalahap ko na. Spring onion. Ito, nandito. Makakalimutan ko pa, ano? Okay. white onion, White onion. Okay. Kung atsara naman. tapos magbibit ka ng isang itlog. Okay. Bibit ng isang itlog. Lagyan mo na ng pepper. Sabi, tingnan nyo, bilis magluto ng nanay ko. Ako yung hindi makasabay eh. So magbibit. Ano pala ako sa magbibit? At saka, isang itlog eh. Ito, tapos na eh. ilagay mo na yung water. Okay. Gano'ng karami yung water na? 1/2 cup lang. Tapos, ilagay mo na yung flour. Okay. Ito nandun pa lang ako sa pagbit ng itlog at ng tubig eh. So okay na itong harina, yung cornstarch naman eh. Tapos may yung cornstarch, di ba? 1:1 na ito? Tsaka harina. Bale, 1/2 cup of cornstarch, 1/2 cup of flour. Oo nga, tingnan mo. Ganyan pagkasama ko nanay ko magluto. Ako hindi makasunod. Sandali. Sige lang. Tubig dito. Take time. Take your time. Ayan. Alam niyo, dapat kayo, naggagawa na kayo ng sarili ng YouTube channel eh. Naku Mas marami yung matuturo. So yan. Okay na? Okay na po. O, ihalo mo na dito sa veggies itong binder mo. Ihalo ko na yung binder ko. Okay. Para sigurado na tama yung dami ng veggies ko, kukuha muna ako ng konti. Tatanggalin ko dito. Para sigurado ko na hindi siya na-over. Pabalik ko na lang mamaya. Yan. Kasi hindi ko pa ito nasubukan before, so just wanted to be sure. Okay? Okay. So na, then ipo-fold ko lang ito. Parang okay lang. Parang okay nga. Naku, mukhang napapadalas kang magluto nito Mukhang may pinaglutuan ka dyan Favorite kasi ito nung pinsan mo. Talaga? Oo, Sino si pinsan? Michael. Yung magaling sumayaw? Yung magaling sumayaw, si Michael. Oo nga. Magaling gumiling yan eh. Oo nga next time, i-guess ko naman siya. Mag-comment kayo kung gusto niyo ng dance challenge. So, na-mix ko na naman Hindi ko alam kung tama Okay itong na? ginawa ko. Tapos, meron kang binigay na ingredient na bawang. Mamaya pa yun, ano? Sa dipping sauce yun, anak. Sa dipping sauce naman yun. Okay. Good. Okay. So, nahalo mo na ba? Opo. Okay. I-try na natin iluto. Sige, tuloy na natin. Ipiprito lang. Ipiprito, pero konting-konti lang ang oil. Tingnan mo, nauna na ako eh. Okay. Dali, babawasan ko yung oil ko. Hinihirap pag namumuna eh. So yan, nandiyan na yung oil. Sige, nalagay na Yan yung oil. Lagayan ko rin siya, kinaganon. Okay? Okay, mag-scoop ka lang ng... Kailangan manipis lang yung ilalagay mo na mixture, ha? Para Okay, maluto agad. So manipis lang ng mixture. Sige po. Oo. So pagkalagay mo, scatter mo lang dito. Alright. Pagkasama ko nanay ko na nagluluto ako yung kinakabahan. Yan. Feeling ko may gagawin ako hindi tama eh. Ayan, Matt. Tapos hintayin na lang natin na Na maluto. na maluto bago natin i-flip. Na-flip ko na. Na-flip mo na ako, ang bilis. Ako rin. Yun, na-flip ko na rin. Tapos niya, ang gagawin natin next, ano naman? Yung sauce naman. Yung sauce naman. Oh, okay. Mukhang magugustuhan ko to kasi yung cornstarch at yung harina, pag pinagsama mo, medyo crunchy yan eh. Diba? Tama. So, May crunch. Kamusta ang presyo ng gulay dyan? Kumpara sa presyo Ay, ng... Dollar. Sobrang mahal. Sobrang mahal? Nako. Sobra.
Ay, nako. Katulad ng bell pepper, 300 plus ang kilo. Hala, mas mahal pa dyan kaysa Oo. dito. Oo, talagang Korea na kami dito, no? Sabihin ng mga tao, panlasang Koreano na tayo, eh. Oo nga eh. Kasi mukha kang Koreano eh. Kaya mo, ganyan kagaling yan nanay ko. Nag-uumpisa pa lang yan. Nag-warm up pa lang yan. Ito, ready sa Tapos akin. magagawa na tayo ng dipping sauce. Lalagay tayo ng soy sauce. 3 tablespoons ng soy sauce. 2 tablespoon ng vinegar. Ilagay mo na yung sugar. Pero karami po. 1 teaspoon lang na sugar at saka 1/2 teaspoon na chili powder. O, 2 cloves na minced garlic. Okay. Tapos, Minced garlic. Actually, chopped garlic yung sa akin eh. Pero okay na to. pwede yan. Ito yung Tapos, lagyan mo na ng roasted na sesame seeds. at roasted sesame seeds. Oo. Wow. Ang ganda na. Okay na. Oo. Okay na yung sa akin man. Nagawa ko na. Pero titikman ko muna yung Nagawa sauce mo na? gawa ko. Titikman ko muna kung Okay, ready na. ang sarap niya. Ang sarap. Okay. Tikman na natin. Okay. Tikman na natin. Ito na. So guys, ito na yung pancake na tinuro sa akin ni Mama. O diba, tingnan ninyo. Ang ganda, no? Kulay, yung itsura. Tumalsik pa sa ilong ko yung sauce, eh. Wow. Ayan, so, Oh, hindi ako maano dito sa niluluto ko, ang sarap eh. Yung tinuro mo, pero alam ko kanina ka pa sayaw na sayaw dyan eh. Huwag ka na mahiya, tayo lang naman, kung ano iba nanonood sa atin. Sayaw ka lang. Eto, bago kayo umalis, meron tayong gagawin. Alam niyo ba yung jojowain mo totropahin? Tatanungin natin si Mama. Okay ba ka? yes. Yes. Game na. Sige, mag-ready na kayo. Ito na. Eto. Si Yun Bin uli. Ano sa tingin ninyo ang magiging reaksyon ng nanay ko? Totropahin ba niya yan o jojowain? Anong tingin mo, Ma? Si Yun Bin ay napakagwapo. Crush na crush ko. At simpatiko pa. Naks. Totropahin ko. Totropahin? Bakit naman? Yes. Kasi, hindi na ako single. Yung pala yun. Hindi ka na single. Eh kung single ka, Jojowain ko. yun. Okay. Ito, si Mr. Han naman. Jojowain o totropahin? Totropahin, hindi naman siya masyadong gwapo eh. Talagang straightforward, ha? Hindi naman siya masyadong gwapo, ha? Okay. Ito ma, pinakahuli na to, ha? Kaya Oo. gusto namin marinig ang sagot mo. Si Park Seo-jun. Jojowain o totropahin? So guys, anong tingin ninyo? Ang magiging sagot ng nanay ko. Sige ma. Gwapo din yun tong si Park. Si Mr. Vice Chairman yan. Naks. At saka simpatiko din. Kaya totropahin ko lang din. Kaya totropahin pa rin. Okay. Oo. Ayan, napakabait talaga ng nanay ko sumagot. So, ayan. Okay na yung game natin na jojowain o totropahin. Maraming salamat na. Thank you dun sa oras ninyo, sa pagpapaunla. Baka pwede namang mag-request ng dance number dyan sa inyo. Tinatanong ko sa inyo guys kung gusto niyo ng dance challenge. Pero, di ba, sana nag-enjoy kayo Mag-comment lang kayo. Gusto ko sanang marinig kung may mga tanong kayo, may mga feedback. Just say hi to Madam Coring. Ayan, hello na lang kayo. Thank you ulit. Mike, salamat sa inyo. Thank you. See you guys. Bye! Bye! Meron ba kayong mga naiisip na ma-collaborate natin sa ating mga susunod na videos? Mapa nasa Pilipinas man yan o nasang parte ng mundo? Paki-comment naman or paki-share na lang ito ating video. Maraming salamat sa pagnood nitong ating episode. Sana nag-enjoy kayo at
Siyempre, magkita-kita tayo sa ating susunod pang video, okay? Hanggang sa muli.